hindi lang ako na ano eh. Pero ako naman napapan kahit nauli ako eh. Hindi lang ako na ano eh. Pero ako naman napapan kahit nauli ako eh. Alam mo naman malisyatan na lang. Okay. Ito ba ang shawarma dito eh, no? Ito ba, no? Spicy ito, ma'am. Spicy. Shawarma rice? Magkano yung shawarma rice? 50. Okay, ito yung shawarma rice. Shawarma rice. Yan, tsaka ito. Salamat, kuya. Okay, so ito yung ito yung shawarma, special shawarma, large shawarma with cheese, 50. Pero kung walang cheese, 45 lang. So, for the amount of 5 pesos, may cheese na. So, doon na tayo sa may cheese. So, ito yung shawarma. And then, ito naman yung ito naman yung shawarma rice.
Shawarma rice, 50 pesos lang din siya. Yan. Pipino, may beef, may sauce. Yung sauce niya spicy kasi gusto ko may spicy. Tapos may garlic sauce na mukhang masarap. So, ito, try ko muna tong shawarma rice. Kasi favorite kong shawarma rice. Yan, may sibuyas din, oh. Sorry na. Cheese po. Sarap. First time. Sarap. Masarap. Masarap ng sauce. Ang sarap din ng beef. Tsaka yung rice. Masarap naman ito. Sarap po. Kaya na yan, may kulay na. Sarap. Sarap yung shawarma rice. Swak na swak yung sauce, no? No. Naman naman yung shawarma. Pero shawarma ganun din. Pinagkaiba lang, pita bread yung ginagamit. So ito, shawarma try natin. Ang laman, ang dami niyang laman. Saka ang dami niyang gulay. Natin.